Hi guys! So ngayon, magluluto naman tayo ng fish fillet with tartar sauce. Tara! So heto yung mga kailangan natin. Cream dory, chili flakes, paminta, asin, breadcrumbs, at itlog. So una, i-prepare muna natin yung ating itlog. Lagyan lang natin ito ng asin, then paminta, sunod naman natin yung ating chili flakes. Then, ibit lang natin ito hanggang sa magsama-sama lahat ng ating sangkap. Idip na natin yung ating cream dory dito para may mapagkakapitan yung ating breadcrumbs mamaya. Pagugulungin lang natin yung ating fish fillet dito hanggang sa makoat sila ng ating breadcrumbs. Pwede kayong gumamit ng ibang klase ng breadcrumbs dito, no? Ang ginamit ko pala dito yung panko breadcrumbs. Magpainit na tayo ng ating cooking oil. Then, i-deep fry lang natin yung ating fish fillet hanggang sa maging golden brown ito. Pwede kayong gumamit ng ibang klaseng isda dito kung hindi kayo kumakain ng gantong klase ng isda. Marami namang alternative na pwedeng i-fillet. Itong cream dory lang ang ginamit ko para madali since naka-fillet na kasi ito kapag binili mo sa grocery. Madali lang maluto ito, ano? Mga 10 to 12 minutes lang luto na yung isang side nito. Or basta nag-golden brown na ito, pwede nyo na itong i-flip. So habang nagpa-fry tayo, i-ready na natin yung ingredients para sa tartar sauce. Kailangan natin ng grated garlic, asin, paminta, mayonnaise, pickle relish, fresh milk, sibuyas, at nilagang itlog. So pagsamasamahin lang natin lahat ng ating ingredients. Garlic, sibuyas, pickle relish, mayonnaise, yung ating nilagang itlog, paminta, asin, gatas para hindi masyadong malapot. Dudurugin lang natin yung ating hard-boiled egg dito, yung pinong-pino. Then kung mapapansin nyo, sibuyas ang ginamit ko dito. Dapat talaga dito shallots. Pero wala kasi akong ganun eh. So ito na lang yung pinakamalapit na pwede kong pamalit. Hindi rin ako makahanap ng capers. Pero okay naman yung lasa. Masarap pa rin naman. So hahalu-haluin lang natin ito ng maigi hanggang sa magsama-sama lahat ng ating sangkap. Then okay na ito. Heto na ang ating fish fillet with tartar sauce. Enjoy!